Ito yung masarap sa ano. Taglamig. Sarap maghigop ng sabaw. Morning mga shy. Today is Sunday. Gagawin ko mga shy ngayon is magluluto ako ng bangus na sinigang na bangus. Hindi ako kumakain ng bangus. Ay, kumakain ako ng bangus. Pero hindi ko paborito. Pero try kong lutuin. Kasi nakita ko ito sa TikTok. So, ito lang yung mga ritualo. Simple lang. Ito lang. Kangkong, sitaw, nabili ko ito sa bata. Tapos, talong, sana na yung talong ko. Ayun lang. Kasi ito, lagyan ng ganito. Yan. Tapos, tara na. Prepare na natin ito. Ano siya, isasigang. Pag may onion kayo, tapos ito, bites na. So, lagyan na natin ito sa... Siyempre, lagyan na natin ng tubig. Lagyan natin ito. Yan. Pakuluan natin. Takpan. Tayo natin na. Kumulo na siya. God. Kumulo na siya, mga shy. Ilagay na natin ang bangus. Kunti lang yung bangus na siya, kay kulang man. Tapos, pakuluin ulit. Yan natin ang magic sarap. Lagyan natin ang sinigang. Konti lang muna, huwag nating ubusin. Lagyan konti na ito. Konti lang. Haluin. Haluin natin. Takpan ulit. Hindi na natin ilagay ito kasi kumulon. Wow. Haluin. Lagay na natin ang kangkong. Tapos takpan. Pakuluin ulit. Then okay na. Yes! Kumulo na siya mga shy. That's it. Ito na mga shy. Tikman natin. Sabaw naman talaga masarap nito. Tikman natin mga shy. Ito yung masarap sa ano. Taglamig. Sarap maghigop ng sabaw. Oh. That's it na.